Diba? Paano pa mag-unbox? Ba't ang gulo-gulo? Hi, it's Nicole. And today we are going to unbox my newest baby, ang aking sariling camera. Matagal na po talagang gustong bumili ng camera, especially since matagal ko nang gustong makapag-start sa YouTube or mag-vlog, mag-cover, mga ganun. Nagko-cover naman na ako ng paunti-unti. I only use my phone. Kagaya po ngayon, phone ko po yung ginagamit ko. Then mamaya magta-transition tayo to the camera to see yung difference nung phone tsaka nung camera. So, ayun, let's get to it. So, ang camera po na binili ko is ito. It's the Canon EOS M3. Sobrang saya ko dito sa nabili ko kasi isa talaga to sa choices ko na camera na gusto. Even before, nung pinag-isipan ko na sige na nga, bilhin na nga ako ng camera or sige na nga, i-pursue ko na nga tong YouTube dreams, ganon. Malalang pagre-review yung ginawa ko para makapag-decide kung ito ba talaga yung camera na gusto ko. Isa siya sa top choices ko. The other one was the G7X na halos same lang din sila ng price. Meron lang specs na magkaiba sila na mas lamang to, yung iba naman mas lamang si G7X. Pero ito pa rin yung nanalo. Anyways, I got this for 35,000. More or less 35,000 pesos. Pinili ko siya sa CameraHaus sa SM Aura. Nabili ko siya, may kasama na siyang memory card. Libreng memory card, libreng camera bag, tsaka may kasama siyang dashcam. May pa-dashcam si CameraHaus. Freebies lang kung gusto nyo mga ganun, buy in store. Pero kung gusto nyo na makamura, usually online, mas mabibili mo to at a cheaper price. Ayun. Pero depende naman sa'yo yun. So, buksan na natin siya. Buksan ko. Ito siya. Ano ba? So, ito siya sa loob. At ang una ko nakikita ay manual. So, napaka-importante nito, guys. Pero syempre, hindi ko naman binabasa ito. Kung trip niyo siyang basahin, sige lang. Charger. Charger niya. Wala siya nung sa likod, yung parang ginaganon na isasaksak mo lang sa ano. Wala siya nung may kasama talaga siyang cord. Saka, yung madumi kong adapter. So, yan yung charger ng battery. Tapos, yung ano, basura. Ano, yung parang cord para ikubit sa computer or sa laptop. Ganyan. Tapos, syempre yung battery niya. Yung battery. At, syempre naman talaga. Oh! Ito na yung camera mismo. Kinabit ko na yung neck strap dun sa camera kasi nagamit ko na talaga siya. Ito yung mismong ano tawag doon? Katawan. Yung camera mismo. And ito yung ba't di siya nakatikot? Ito yung lens niya. So, may kasamang camera at saka lens na magkahiwalay. Unlike sa G7X na hindi detachable yung lens. Ito na talaga siya. Ito ay, ito yung mismong digital camera EOS M3. And ito yung zoom lens EF M15 45mm. Millimeters? Ewan ko, basta 45mm. May kasama siyang lens cap, tsaka yung parang protector nung mismong, ano. Sabi ni ating taga-CameraHaus, yung puti daw dito, tsaka yung puti dito, huwag nyo na pala pansinin yung nails ko. Kasi, pag tatapatin mo daw, tapos, kailangan may marinig ka daw na click. Ayun. Hindi daw siya magagalaw, itong, yung parang zoom niya. Meron siyang parang ano dito. Ito, na kailangan mo siyang i-ganon before mo siya para mabubuksan. Parang ganon. Tingnan natin. So, ayan siya. Tapos, napi-flip na din yung screen.
Yung screen niya, pwedeng hanggang ganito. Hanggang ganyan. So, parang kapag kunwari, nakagano ka, tapos gano'n, ganyan. And another thing I like about the M3 is that it has an input for external mic. Dito siya nilalagay. So, ayan. Tapos parang dito mo ikakabit yung mic mismo, or yung lights mo, or yung flash mo, mga ganun. Tapos sobrang linaw niya. 24.2 megapixels. So, super linaw talaga niya. And ang galing ng autofocus niya. Nakakatuwa. Mamaya makikita po natin, tatry po natin yung autofocus niya, yung kung gaano siya kabilis mag-switch pag close up, tas yung nasa background. Parang ganun. So, makikita natin yung difference sa resolution at sa linaw. So, magpakita sa inyo kung anong itsura ng binili kong condenser mic kapag nakakabit kay M3. Bumili po ako ng condenser mic dahil usually yung mga videos na gagawin ko naman talaga ay mga covers and mga vlogs na sana mas okay yung pick up ng audio or ng nagsasalita dun sa video. Matagal din akong nag-review online sa mga mic or mga external mic na pwede nating gamitin for vlogging. Yung gusto ko talaga was yung Rode video mic kaso sobrang mahal niya. Parang para sa akin, hindi siya, ewan ko, parang hindi ako gagastos ng ganun kalaki para lang sa mic. But I did find an alternative na mas cheap. Ito siya. Ito yung BOYA PMV 50 stereo condenser microphone. Compact, lightweight, and easy to use. Designed for DSLR cameras, camcorders, and audio recorders. So, nandito yung mga features and specifications niya. If you guys are interested, you can look this up online. Binili ko to sa Henry's CameraHaus sa Greenhills. Ililink ko na lang sa baba yung mga store, tsaka yung mga products na binili ko, tsaka yung prices kung sakasakali pong interesado kayo sa ganitong condenser mic or kahit kay M3. Buksan ko siya. Ito siya sa loob. Meron siyang kasamang pouch para dun sa mic. Meron din siyang kasama yung cable niya na ikakabit mo. Ito ikakabit mo kay mic. Ito ikakabit mo kay camera. Meron din siyang kasamang feather duster. Windscreen? Parang ganun. Tsaka yung foam. Kasama din siyang foam. Ito yung mismong mic niya. Ito yung mount na ikakabit mo kay camera. Ito yung mismong mic. Battery operated siya na 3.5mm stereo. Ay, hindi pala yun. Hindi pala yun. LR44 battery. Actually, may kasama siyang isang battery. Feeling ko masisira ko siya. Basta yun, nandun sa loob. Tapos may on-off button siya. Tapos iilaw siyang ganyan kapag nakabuon siya. Kabit natin siya kay M3. Para lang makita niya kung ano ang itsura niya. So, ito na siya guys, na nakakabit. Hindi ko pala napakita sa inyo kanina na may feature ba talaga? May something si M3 na hello! Basta yung flash, hindi tuloy siya makaangat kasi basta yun. Pero ito na siya. Ito yung BOYA na mic. Parang pinulupot ko lang yung cable, yung cord niya para hindi siya nakaganon. Ito siya naman kapag yung phone. Paglalaroan ko pa siya, tapos pag-eksperimentohan ko pa lalo sa mga covers, lalo sa mga vlogs po na gagawin natin. Siguro gagawa na lang ako ng isa pang video regarding my review sa paggamit po ng BOYA na condenser mic. Tapos kung may mga questions pa kayo about my experience dito sa mic na to, comment down below na lang po and I will reply to you na give you my best feedback regarding this condenser mic. Ito na po, yung EOS M3 na po yung ginagamit ko ngayon. Grabe, linaw niya. Kita-kita yung mga chismis ng past. Ang linaw niya! Well, parang hindi ko pa siya nagagamit. Kung makapag-react ako. Kung makikita nyo, sobrang laking difference nung kaninang ginagamit ko yung phone ko sa ngayon. Sobrang liwanag nito. Gabi po ngayon dito at ang pangit ng lighting ko, wala akong lights. Ilaw ko lang po sa taas talaga. Pero
Ang liwanag. Ngayon ko lang po talaga kasi na-try na may tripod. Tapos ako lang. Tapos hindi ko siya hawak. So, atas na nakikita ko talaga yung screen. At super happy po talaga ako. Na-try po natin yung autofocus niya. Naka-automatic lang yung setting niya. Marami siyang settings sa pwede niyong paglaruan. And ako hindi ako marunong, so pag-aaralan ko pa rin. Pero sa autofocus niya, autofocus. Sige. Autofocus natin tong Joy. Ganyan. Oh, ayan. Tapos, ganyan. Tapos, nakikita ko sa mga beauty vloggers to, yung ginagano nila. Gagano nila. Oh. Ha? Ayun, okay naman. Happy din naman ako sa autofocus. Although, kailangan ko pa rin talaga siyang pag-aralan, paglaruan. Pero so far, I'm very happy. My thoughts and my reviews on this camera. Sa price niya, it's very, very much worth it. Especially kung you're going to get a lot of use out of the product anyway. So, kung gagamitin naman siya araw-araw, kung gagamitin siya para pagkakitaan nyo, why not? Diba? So, it's a very good investment if you are into pag-YouTube or yung pag-vlog, yung pagka-cover, yung photography. It's a very good camera, in my opinion. Feeling ko sobrang sulit kahit mahal. Oo, mahal siya. Madami naman diyang ibang cameras and camcorders na mas mura. You can use yung mga GoPro, yung mga action cam. Pero nasa preference mo rin naman talaga siya. For me, I can say that it really is worth it. And I'm so very happy na finally, makakapagsimulan na ako sa videos ko sa pag-YouTube. So, sana po, supportahan niyo ako. All in all po, sobrang happy ko and sobrang excited to finally have a camera of my own na I can finally start posting videos and covers and things like that on YouTube. I mean, honestly, hindi mo naman talaga kailangan ng mga high-end cameras to do that eh. You can use your cellphone and ganyan. Pero, preference ko po is talaga magkaroon ng camera para kahit papano, mainganyo rin ba ako? Ma-inspire akong gumawa ng videos. Ewan ko, maarte lang siguro ako. Tsaka gusto ko talaga bumili ng camera na finally, nagawa ko na. So, sana po, supportahan niyo po yung channel ko. Tatry ko pong gumawa ng mga videos talaga na papatok po sa inyo na magugustuhan nyo, matutuwa kayo kung may mga suggestions po kayo, kung may mga comments kayo, or may mga gusto kayo makita, i-comment nyo lang po sa baba, or message nyo ako, or kung ano man, at gagawin ko po para sa inyo. Please like para, like, subscribe, yung mga ganong sinasabi nila sa YouTube. Ayun lang naman, again, Nicole Parada po, and thank you. Bye guys!